So, ayan, may panibago na naman akong isi-share sa inyo. Regarding pa rin to sa yumao na, okay? Nung last month, yung tita ko po ay yumao na, no? Punta kami doon sa Pampanga. Yan, sumalangit so na wana po ang aking tita. Yan, masakit talaga sa feelings kapag may namamatay na tayo mahal sa buhay. Lalo na kung close na close na, close tayo sa ating mga tito, tita, lolo, tola, magulang, kapatid, lalo na yung sa anak. Kasi based on my experience, grabe nakakabaliw kasi nawalan din po ako ng ano. Well, anyway, change topic. Bago pa tayo magkaiyakan. Bago pa ako maiyak. Sobra. Kahit five years ago na. So, ito naman. Kapag ang yumao ay nakalatag na sa kanyang kabaong, ito, pamahiin lang to, ha? Sa mga naniniwala, manood. Sa mga hindi, okay lang. You can uh, swipe next video. Okay? Pero kung gusto niyo yung mga sinishare kong vlog, visit lang kayo and follow me. And I follow you back pag may free time po ako, no? Hindi po ako makapangako kasi hindi naman ako laging babad dito sa aking new TikTok account, okay? So yan, kapag ang yumao daw ay nasa nakalatag na sa kanyang kabao, no? sa kanyang casket, dapat daw ito ay sakto lang. Walang sobra. Mula sa unan hanggang sa paanan. Mula sa unan hanggang sa paanan. Dapat sakto lang yung sukat. So, kasi kapag merong sobra, ito po ay base sa aking mga lola, mga tita tito, no? Ah, uh, syempre hindi naman pwedeng ay bet ganyan ganyan yung mag-iskandalo no? ka. Bulong-bulungan lang pag may napuna ka. Doon ko lang din nalaman 'yon sa mga tita ko. Na itong si tita, yung kapatid nila, yung casket tinignan namin. Binidyo ko din, binidyo ko din po. So pasensya na po. Binidyo ko din yung paanan ng tita ko, yung yumao na. Sobra talaga, hindi sakto sa sukat. Okay? So yun na nga, sobra. May sobra sa ulo, sa ulo nan, may sobra sa paanan, Parang may awang talaga. Dapat dapat sakto lang ganyan. Hindi <laughs> ako. Okay. Ang ibig sabihin daw po niyan ay may susunod o may kasunod na mawawala. Hindi natin alam kung anong klasing dahilan. Pwede sa katandaan, sa sakit, sa disgrasya, basta, basta, basta mga gano'n na stroke o ano man. Okay? Si tita po, ang share ko lang din, yung tita ko po, mm, ano na din po siya, is 79 years old uh, na mild stroke na rin nang paulit-ulit. So delikado talaga pag mild stroke ng paunit ulit Mild stroke, tapos na stroke ng pangalawa, pangatlo, sobras. Parang sa pangalawa nga, magiging, it's complicated na, no? Kaya, ay, basta yun po, change topic. Yun po ang pinaka-meaning ng aking, yun po ang pinaka-sineshare ko sa aking video na to. Ang pamahiin daw po niyan ay, kapag may espasyo at hindi sakto, meron daw pong susunod. Okay? So, hindi ko kayo tinatakot. Ako, kailangan ko lang din nalaman last month. Okay?